Yung sa mode niya sir, sa sport, Ano na? ilang mode kasi to? Bali, isa lang dito. Itong Ito. Yan. Paglipat, S mode. So, dalawang mode lang. Touring tsaka sport. Yung touring parang okay na yung power sa akin para sa scooter. Pwede magpalit ng mode during tumatakbo? Basta naka off throttle. Off throttle lang. Pwede kahit buwabat-bat, basta naka off. Basta bitaw muna. Naka on lang. Hmm. Ito sir, parang may wobble, no? Medyo malambot yung gulong yata. Sa gulong. Ah. Baka mabigat. Gulong. Pahanginan natin sir. Sabi Sir, ramdam ko kanina umaga lumabas ako, mabigat manibela eh. ko parang Mabigat ano? may wobble. Gusto pahanginan. Pahanginan natin. Ha? Kaso bago ako. Ito kailan ulit ako nag-become yun. Sir, medyo Bago. hindi na masyado. Parang feeling ko naka X-Max lang ako na mas malakas ang power. Pero ito kasi ramdam ko yung bilis ng 130. O siguro dahil sagop ko lahat eh. Kasi kanina nag-160 ako dito pero parang hindi ko feel yung palo. Dahil may windshield. Dito ramdam mo yan eh. Oo, ramdam ko. Pero actually malaking bagay ito eh. Kasi dito natatama masyado eh. Dati kasi ramdam ko sa dibdib ko yan eh. Pero may konting gano'n, kaya kanina parang whoop, tago nila, parang... At saka nga sir, pag uneven yung yung asfalto rin, medyo nag-wave yung NLEX eh. Pero sir, kanina ramdam ko malambot yung gulong nung paglabas ko eh. Kaso parang nagmamadali na ako, di ko na pinahanginan. Sir, gusto mo pahanginan muna natin? Pwede rin. Ito. Try mo lang. Okay naman, sarap ka ng power. Kahit nasa high gear ka, pag binigyan mo, meron. Samantalang ako, pigana ako ng pigana. Pero okay siya, na-enjoy ko na. Kakunti pa lang ang tinakbo natin eh. Sir, pahanginan mo muna para antayin kita. Ano akin sir sa harap? Actually 31, 32 ako, 33 ganyan. 31 Pati sa likod siguro sir, paano mo na rin? sa likod, 32. Madalang ko lang kasi pahanginan yan eh. Ito rin, pero nung pinahinginan ko to, parang 2 days ago, so hindi naman masyado. 11 na pala kaya baba na. 13 lang pala. Na-stop na eh. Kaya kanina pag gano'ng sabi ko, bigat na. Kala mo ang kapit pang racetrack. Pero minsan kasi parang sa akin kasi, mas confidence ako pag malambot yung gulong kasi alam ko kapit. Pero minsan sabi pala mali. Mali yung... Sa tagal kasing hindi ko nagagamit, minsan talaga hindi maiwasan lalambot eh. Okay. Ito, okay naman hangin nito, ano? okay.